What is up guys, Joe Moto here, back for another review. And for today guys, isa na siguro to sa pinakamasayang araw natin dahil nagkaroon tayo ng pagkakataong ma-review ang isa sa mga pinakaabangan nating motor ngayong 2021. Well, hindi lang to basta-basta motor dahil isa to sa mga ultimate sports bike ng Kawasaki. By the way guys, kasama ko nga pala si Brother Eka at si paring John, siya may ani itong napakagandang motor. Pero bago tayo magsimula, makikipindot muna yung like at namumulang subscribe button please para masaya tayong dalawa. So mga Lady Pies, without further ado, this is the 2021 Kawasaki ZX-10R. Alright, 2021 ZX-10R, ang motor na nanalo ng 7 beses sa WSBK. Ito ang unang beses na nakita ko tong motor na to sa personal at no doubt isa sa pinakamagandang sport bike na nilabas ngayong 2021. Now this is the single R, ito ang standard version. Yung double R naman, yun yung limited edition nila at track ready bike ng Kawasaki. Noong nilabas ang ZX-10R noong 2016, talaga namang ang daming nabaliw dahil sa ganda ng motor na yon. 5 years on, nagkaroon ng refinement ang ZX-10R at eto na siya ngayon. Anong mga nabago? Aalamin natin yan. Medyo madami lang tayong technical term na gagamitin pero i-explain ko naman sa inyo isa-isa. So brace yourself guys. Pero bago ang lahat, punta muna tayo sa specs. Gumagamit ang 2021 Kawasaki ZX-10R ng 998cc, liquid-cooled 4-stroke, 16 valves inline 4-cylinder, fuel-injected double overhead cam, 6-speed return shift na may 200 horsepower at 13,200 RPM at 150 Nm of torque at 11,400 RPM. May 17 liters of fuel tank capacity at may curb weight na 207 kilograms at mabibili nyo ngayon ang 2021 ZX-10R for an SRP of 952,000 pesos. Wow. In front of you, we have the KRT or Kawasaki Racing Team color scheme. Matik yan pag Kawasaki color green na may touch na black and also red lining dito sa gilid at may white dito sa baba. Napaka-aggressive, napaka-sharp with aluminum frame. Meron siyang gills design dito sa gilid na halos katulad ng ZX-25R. May napakalaking tangke, wala namang pinagbago para kahit papano mas maganda yung grip ng legs nyo with tank pad dito sa gitna. Upuan niya ganun pa din. However, iniba nila yung styling dito sa tail section. Binago nila yung cowling sa part na to which is sobrang goods. Dito sa bagong cowling kahit papano meron na siyang aerodynamics. Kung meron man kapansin-pansin sa bagong ZX-10R, yun yung front cowling niya. Woo! Mas pinaganda nila yung harapan ng ZX-10R. Well, alam ko hindi lahat kayo sang-ayon sa sinabi ko. May mga tao pa din na mas preferred yung lumang muka. Pero ngayong nakikita ko na siya sa personal, mas okay para sa akin to. Mas pinaliit at mas pinakirat na headlight at LED na siya ngayon. Pero ang isa pa sa nagustuhan ko dito, meron na siyang integrated winglet para kahit papaano madagdagan ang downforce ng motor nyo in high speed para mas maganda yung grip ng gulong nyo sa kalsada. Mas pinakompact din yung ram air intake nya dito sa gitna at mas mataas na rin yung windscreen nya para kahit papaano mas maganda yung aerodynamics nyo kapag nakatak or naka-attack position na kayo. Side mirror katulad pa din sa dati with LED signal lights. So wala sa body yung signal light niya guys, nasa mirrors. Park light, nag-iba na rin yung positioning.
At also LED turning lights dito sa rear. At syempre bagong taillight. Napakaganda, grabe. Pag-usapan naman natin yung makina niya. Anong mga nabago? Well guys, meron na tong bagong air-cooled oil cooler na halos parehas na makikita nyo sa motor ni Jonathan Rea sa WSPK. Bagong electronic throttle bulbs para mas maganda pihit nyo sa mga high revs. Bagong inlet camshafts, bagong airbox, bagong valve spring, bagong transmission gear ratios. Mas pinaikli na nila yung ratio to first to third gear para mas gumanda yung low to mid acceleration nyo. At dagdag ko lang yung bagong exhaust system. Tingnan nyo naman yung headers. Stuck yan guys ha. Pagdating naman sa dash, naka TFT display na siya guys. Bale, ginagawa nilang mandatory to sa mga bagong motor ng Kawasaki. For example, kung mapapansin nyo sa bagong Kawasaki Ninja 650 at syempre sa ZH2. At dito syempre makikita natin sa tuwing bubuksan natin yung bike, lalabas yung logo nya. Dito makikita natin yung gear indicator, riding mode, tachometer dito, speedometer, lean angle, coolant temperature, outside temperature, clock. Tapos dito sa baba, meron din siyang battery volt indicator. At dito sa bandang kaliwa, makikita natin yung level ng pressure sa tuwing pipigain natin yung throttle. Ayan, kung napapansin nyo, pinipiga ko yung throttle. Umaangat siya. And also, yung pressure natin sa front brake. Ayan. At also, sa tuwing nakabukas yung quick shifter natin, mag-indicate siya dito. Lalabas yung KQS. And meron din siyang mga ibang indicators dito sa gilid tulad na lang nitong check engine or malfunction indicator, high beam indicator dito, turning light indicator dito sa taas, at cruise control indicator dito sa baba. To the right, makikita natin yung neutral indicator, KTRC or traction control indicator, ABS indicator, at fuel gauge. Bali guys, dito sa motor na to or for example sa ibang mga liter bikes na super sport, hindi nyo makikita kung ilan na ba yung level ng fuel gauge nyo. Ang mangyayari nyan, magbiblink na lang siya kapag meron na lang 4.1 liters na natitira sa tangke nyo. At dito sa baba, meron din siyang mga ibang indicators tulad ng oil pressure, coolant temperature, yung battery nyo, for example, malolobat na kayo, magbiblink yan. At also yung immobilizer nya. At meron pa din siyang all-in steering damper na makita nyo sa lumang ZX-10R. At also guys, pagdating naman sa clip-on handlebar niya, mas pina-wide na to To the right, makikita natin yung switch ng kill switch at also yung starter switch. Kumbaga, kung gusto nyong buksan yung bike, ayan, baba nyo lang. Tapos kill switch, pataas. And also select button para matagel nyo yung ibang information dito sa dash nyo. At dahil naka Brembo brake to, syempre dapat hindi mawala yung Brembo master cylinder. To the left, makikita natin yung switch ng passing light. And also kung gusto nyong pindutin yung high beam, i-push nyo lang to. Ayan, naka-high beam na yan. And also meron din siyang up and down mode just in case gusto nyong ibahin yung information sa dash nyo. At also itong button na to, tulad ng sinabi ko sa inyo kanina, makikita nyo yung pressure ng brake and throttle nya. Cruise control switch dito sa part na to. At itong button na to guys, for example, nasa katirikan kayo ng araw habang nagra-rides, pwede nyong ibahin yung kulay ng background nyo. Pindutin nyo lang to. Ayan, magwa-white siya. At kapag naman ginabi kayo sa daan, pindutin nyo lang to para mag-block yung background. At also ito rin yung button para ma-access nyo yung homepage ng dash nyo. Switch nyo para sa signal light, hazard button dito, and also busina. Pagdating naman sa features, napakadaming feature nitong 2021 CX-10R. Simulan natin sa throttle. Dito sa throttle niya guys, gumagamit na siya ng ride-by-wire, meaning hindi na cable ang ginagamit niya. Gumagamit na to ng sensor for better throttle response. Hindi katulad ng lumang CX-10R, cable yung ginagamit. Pangalawa, 4 na ang riding modes nito. Unang-una, sport mode. Ano ngayon ang sport mode guys? Dito sa sport mode, ginagamit niya yung full potential ng bike at gumagamit ng traction na level 1. Para ma-access natin yung ibang modes, kailangan lang natin i-hold tong down button. Mapupunta tayo sa road mode. Ngayon guys, ano ngayon ang road mode? Well, katulad lang din to ng sport mode na gumagamit ng full potential pero nililimit niya ang traction sa level 3. Pangatlo ay yung rain mode. Dito guys, nililimit niya sa pinakamahinang power yung motor at gumagamit na traction na level 5. At lastly, rider mode. Dito sa mode na to guys, actually customizable to. Kumbaga manual to. Para ma-access nyo siya, pindutin nyo lang to. Ayan, meron kayong 4 na choices dito sa rider mode. For example, dito sa rider 1, pwede nyo siyang pindutin. At pwede nyong iset yung power niya kung gusto nyo ng low, middle, or full power. At also pwede nyo ring ayusin yung traction niya
if ever gusto nyong ilagay sa traction 1 or 2 or 5, nasa inyo yan. Next ay KTRC or Kawasaki Traction Controls. Bali, ano bang silbi ng mga to guys? Ano, control lang naman niya yung pagdulas ng rear wheel nyo. Meron tong 5 level traction control, 1 ang pinakamahina at 5 naman ang pinakamataas. Pero mga cutie pies, ma-adjust mo lang yung traction niya kung naka-rider mode kayo. If ever naman naka-sport, road or rain kayo, hindi nyo siya mapapalitan dahil naka-program na to. Next ay KEBC or Kawasaki Engine Braking Control. Para ma-access nyo siya, kailangan nyo tong i-hold, tong select button. Ayan, mapupunta tayo sa menu. So kung gusto nyong i-on yung Kawasaki Engine Braking Control, i-on nyo lang siya. Sa ngayon naka-off tayo kasi hindi naman natin kailangan yan. Dito makikita natin yung KQS or Kawasaki Quick Shifter na pwede nyong patayin at pwede nyo ring i-on. Dito sa motor na to, up and down quick shifter na siya. Kawasaki Launch Control Mode na pwede nyong iset in 3 different way. At also nakalimutan ko guys, dito pala nakalagay yung gear shift indicator. For example, in-adjust nyo yung shift lamp. Ayan, naka-adjust siya hanggang 10,000 RPM para malaman nyo. For example, try natin buksan yung bike. Ayan, iilaw siya pag follow ng 10,000 RPM. Ayan o. At lastly, meron na din siyang Radiology technology na kung saan pwede nyong i-download yung application at makita ang ibang information na nakikita nyo sa dash through your mobile phone. For example, ito yung Radiology app guys. For example, gusto nyong malaman yung settings ng motor nyo, nagsisync siya dito sa cellphone nyo. Cool, no? Guys, pinago na din nila yung settings ng mga suspension sa 2021 ZX-10R. Fully adjustable 43mm Showa inverted balance free fork dito sa front with 4-piston Brembo M50 monoblock calipers at 330mm semi-floating front disc with Kawasaki Intelligent Braking System aka ABS, mas pinarte lang na Kawasaki for maximum braking power. And of course, napakagandang inline 4, screamer inline 4. Tingnan nyo guys ha, gusto ko yung part na to, nakikita nyo yung headers. Full adjustable spring preload horizontal backlink with balance free gas charge dito sa rear suspension. At of course, mas pinahabang swing arm, dinagdagan nila to ng 8mm. Bagong exhaust system, napakaganda. Nakikita nyo may pagka-blue yung tube niya dito sa loob. Brake niya sa likod, naka 220mm disc with aluminum single piston caliper. Nissin caliper to guys, hindi to Brembo. Brembo niya harap lang. Stock tire niya is Bridgestone Batlux RS11 na gumagamit na stock size na 190/55/17 dito sa rear at 120/70/17 naman sa harap. Yun! Kawasaki 2021 ZX-10R. Ang by far pinaka-paborito kong review this 2021. Grabe. Sa wakas, matetest drive na natin mga cutie pies. Nakikita nyo naman, napakaganda ng bagong fairings. Especially itong harapan, napakasingkit, hapon na hapon. Also meron na din siyang maliit na winglet or parang daanan ng hangin dito sa likod. And also dito for better downforce. Ayan no, pakaganda. Grabe. Okay, excited na ako guys. Unang upo. Yeah. Okay, so seat height katulad pa rin ng dating sa ZX-10R, 835mm seat height. I'm 6 foot tall, 85 kilo. Ganito po ang itsura ko sa motor na to. Straight yung legs ko, so hindi nakabent. May kataasan yung seat height nya. Pero mas mataas pa rin seat height ng mga Yamaha R1 tsaka Yamaha R6. Okay, handlebar, binago nila yung alignment, mas pinawide nila. So, mas okay yan. Hindi katulad ng BMW S1RR na halos nakaganito, grabe. Sobrang narrow ng ng clip-on handlebar. Dito kahit pa paano, medyo wide, medyo relax. Start na natin. Ganda ng bagong TFT display. Boom! Wow! Ang lambot ng bagong throttle. Hindi mabigat-bigaan. Ayos ah. Gulat ako ah. Ang lambot oh. Nice. Foot peg, mas tinaasan nila. Hindi na to katulad nung dati. Mas mataas yung foot peg nya. So, kung nakikita nyo naman, halos ka-level na ng tangke yung tuhod ko. Grabe no. Wow, grabe. Hindi ako makapaniwala guys. Ang ganda ng motor na to. My God. Woo! Ayusin lang natin yung riding modes natin.
Lagay natin sa ano bang maganda? Rin, pinakamahina. Road lang tayo. In between. Traction nito, naka-program to sa level 3. Okay. Side mirror, ayusin natin. Yan. Okay. Tara na guys. Yeah. Oh, baka sumayad. Maganda ng motor na to. Parang mas lumayo ako sa manubela. Or pakiramdam ko lang yun. Clutch, napakalambot. Kipot naman dito. Mas pwede ba lumabas dito? Pwede lumabas? Pwede po. Sige. Yeah. Yun ngayon ang problema mga cutie pies. Hindi ko alam palabas. Woo! Grabe yung torque. Okay, riding position ko, hindi ko pa masabi sa ngayon kasi pababa yung daan. Hindi ko pa ma-distinguish kung mas naging sub-sub ba or ganun pa rin katulad ng dati. Mamaya malaman natin kapag nasa flat surface na tayo or maayos na kalsada. Tama ba itong dinadaanan natin? Mukhang tama naman. Nagtitinginan yung motor. Ang ganda ba naman? 2021 ZX-10R gamit natin Jomoto. Woo! Nalibago ako. Pumapalo siya pagpatak ng 4,000 RPM. Oo nga, tama. Lumalabas yung lakas niya pag pitik ng 4,000 RPM. Oh, yeah. Okay, so we are going to Tagaytay. Sobrang smooth ng makina, grabe. Walang halong vibration. Kung meron man, mga 0.1, 0.2%. Grabe, no? Na-rate ko pa yun. Overtake tayo dito. Okay, yung aerodynamics niya, bale, mas maganda yung flow ng hangin. Actually, hindi niya na kailangan mag-double bubble pa sa windscreen na to. Kasi, sobrang good. Halos di ko maramdaman yung hampas ng hangin sa mukha ko. Grabe, sobrang ganda ng throttle response. Oh. Ang wiggle ng side mirror, oh. Konting alog lang na sumasayaw-sayaw siya. At dahil naka-stock exhaust tayo, hindi pa ganun kabastos yung tunog niya. Nakalimutan ko guys, may quick shifter nga pala to. Para magamit nyo yung quick shifter, kailangan nyo munang pumalo ng 2,500 RPM pataas. Try natin. Hindi ko masyadong masubukan at may mga kasabay tayo. Ayan, maganda na yung daan. Pakalo natin. Fourth gear. Woo! Fifth gear. Woo! Dash yung quick shifter. Yun! Ang smooth. OMG. Hindi na kailangan gamitan ng clutch kasi syempre quick shifter to. Kasama sa binayaran yung 950,000 pesos. Nakinash ng may-ari. Sana all. Parang hindi ko makita masyado yung likod. Yeah. Alright, 2021 Kawasaki ZX-10R. Ba't ba clutch ng clutch? Quick shifter pala to. Bali guys, color scheme nito dalawa talaga, isang KRT at isang black. Ang kaso lang, ang tagal dumating ng black. Nauna to, hindi ko alam kung kailan darating yung black color scheme. Okay, kahit pa paano may i-compare ko yung riding position sa naunang ZX-10R bago sa pinalitan nito. Riding position ko halos ganun pa rin. Ang naiba lang, mas naging wide yung handlebar. Kahit pa paano, hindi siya nakakangalay. Pag kasi pinasok mo pa to, masakit na sa wrist. Dito kahit pa paano, sport position pero medyo relax. Bali guys, dahil sa Euro 5 compliance,
or Euro 5 emission regulation. Maraming binago ang Kawasaki sa makina. At also binago din nila yung exhaust system nito. Mas maganda sana kung nagamitin natin ito sa truck, kasi doon talaga yung bahay nitong motor na to. Pang truck talaga to. Kumbaga 50-50, 50% pang truck, 50% pang street. Sana wag tayong abutan ng ulan at medyo makulimlim. Grabe, napaka-smooth ng engine braking. Parang lang ako naglalaro, walang kahit anong vibration. Napaka-smooth ng engine braking. Konting piga mo lang, andun agad yung power. Tringan natin yung sports mode nya. Labas natin yung full potential ng Kawasaki ZX-10R. Sports mode pa. By the way guys, itong riding modes nya, pwede nyong palitan habang nagda-drive. Ayan for example, sports tayo. Gusto ko mag-road mode, i-hold ko lang to. Ayan nasa road mode na tayo. For example, gusto ko siyang ilagay sa rain mode, which is pinakamahinang level ng power niya. Ayan, naka-ring tayo. Ang mahirap lang dito guys, for example, galing kang sports mode, tapos tatalong ka sa rider mode, which is yung customizable na mode. Kailangan nyo pang i-hold ng i-hold. Hindi siya pwedeng tak agad rider mode. Hindi, kailangan nyo pa siyang i-hold. Yun ang medyo hindi ko gusto dito sa ZX-10R. Naki-sports mode tayo. Try natin yung power niya. Woo! Grabe! Ulang na lang umangat yung harapan. Wali mama. Medyo traffic na dito. Oras na para mag U-turn. Excuse me po. Maraming thank you po. Ba't ganun? Nung naka-Honda, tignan nyo. Nung naka-Honda click ako, hindi ako pinagbibigyan. Ngayon naka-ZX-10R ako, malayo pa lang, huminto na agad. Where's the justice? Dito sa ZX-10R guys, riding position niya is sports. Tapos itong bagong model, tinaasan nila yung foot peg, pero hindi ganun ka-aggressive masyado yung riding position. Kumbaga kahit pa paano, may pagka-rider friendly pa rin siya. Ang gaan, no? Alam niyo itsura ng taong malaki katawan pero mahiyain. Ganun pa siya. Kapag nilagyan na to ng aftermarket exhaust, ayun na, doon nalalabas yung pagkabully nitong motor na to. Also guys, etong steering damper nya, nakabili lang nito all stock, walang pinalitan dito. Pero may play yung steering damper, nakita nyo, maalog. Ganito talaga to Noong una, sa unang ZX-10R na hanawakan ko, sabi ko, ba't parang naalog yung steering damper? Yun pala, ganun talaga. Naalog pala talaga. Ayan brake is sobrang superb. Brembo brakes nito, katulad pa rin na makikita nyo sa lumang ZX-10R, Brembo M50. Okay, final verdict. Anong gusto ko sa motor na to kumpara sa ibang super sport? Aggressive siya, aggressive body position, dahil nga superbike to. Pero hindi siya ganun kasakit sa katawan. Kahit pa paano nakakapag-relax ako, just in case nangalay yung likod ko. Hindi siya masakit sa wrist. Engine hit niya, halos 30 minutes na akong naggagala. Pero bearable naman yung init niya. Pero syempre mas ramdam mo yung init kung tirik yung araw at nasa traffic kayo. Dito kasi nasa Tagaytay tayo, tapos medyo nag-aambon-ambon pa, so medyo malamig. Pag-usapan naman natin yung price point niya, 950,000. Ang dami kasi nilang nilagyan na features Magkano ba yung huling ZX-10R? 890 ata? 890 or 860? Hindi ko matandaan So halos nagtaas siya ng 60,000. Pero naman kasi ang dami namang nilagay dito. TFT display, bagong cowling, refine yung makina, bagong exhaust, kung ano-ano pa. Kung bibili naman kayo ng Yamaha R1, halos 1,090,000 ata or 1,1. Ganun nagpa-price rin siyang Yamaha R1 Kung bibili naman kayo ng 5-blade na triple R, napakadaming R, 1.5 million, grabe. Isa pa, Suzuki GSX-R 1000, upalo rin ng 1 million yun. So bale, isa to sa pinakasulit na liter bike, sport bike, super bike na mabibili nyo ngayon. By the way guys, nakalimutan ko sabihin sa inyo, fuel consumption nito pumapalo ng 12 km per liter. Hindi biro fuel consumption ng mga gantong motor, mga cutie pies. Talagang malakas sa gas. Pero syempre hindi ka naman bibili ng ZX-10R kung nagtitipid ka sa gas, diba? Okay. By the way guys, I'm here with Sir John. Siya yung may-ari nitong napakahalimaw na ZX-10R. So Sir John, kamusta na? Bakit ZX-10R napili mo? Dahil yung price point niya halos 1 million na Unti na lang, 50,000 na lang, 1 million na, diba? Ba't di ka nag-Yamaha R1? Ba't di ka nag-Naked? Sa lineup dito sa bahay, halos lahat kami Kawasaki yung
And then kung i-compare mo yung laman nito, yung mga features niya sa ibang brand is the same halos. Tapos mas mababa pa ng presyo. Ko talaga gusto yung ZX10 before pa. Kasi ito, kinalakihan na namin itong 650 na 2011. So para nung unang lumabas to, parang gusto ko nang bilhin. Gano'ng katagal ka bago nagpa-reserve dito? Kasi nagkakaunahan dito eh sa sa X10R. Kasi nung bago ko umalis, nagtatanong lang ako. Tapos nung nagtatanong na ako, sabi ni Erica ng Kawasaki Imus, sabi niya, may parating daw, baka gusto ko. Sabi ko, try ko ang hulugan. Kaso dumating na yung unit, medyo mahal kasi yung hulugan eh. Kaya 300, almost 300. So kinash mo na to. Finish na. Oh, boom! Sana all no? Yung utang yun sa asawa ko. Actually, mababaw lang yung gusto ko dito eh. Ito lang TFT. Yung TFT. Oh, yan. Tapos, the rest, itong quick shifter and then itong steering damper. Kasi nagtatang snap talaga yung mga... Built-in na siya. Hindi mo na kailangan maglagay ng mga aftermarket, no? Siguro exhaust na lang, pero ngayon parang wala akong balak palitan. Oo, kasi sayang eh, no? Parang titanium na yung ano mo eh. Anong nilinis ko last time? Talagang violet siya. Violet, no? Isa pa, nung nakita ko yung vlog mo, pinumpare mo sa Z1, bala ko din yung isa, yung ZH2. ZH2. Ito mo, di ba almost the same profile din. Kaya kinuha ko ito. Saka isa pa, medyo hindi ko feel yung motor eh. Shoutout nga pala, boss. Ba may gusto ka shoutout? Shoutout ko nga pala yung anak ko, si Gabriel Marquez. Gabriel Marquez? Castiel Marquez. Castiel. Pati na yung misis ko, si Pay Marie Caparat. Yun, shoutout po sa inyo. Si Eka, halika dito, Eka. Sama nga pala si Eka sa Ninja Moves. Yung mga ninja nila nakakalat lang to, may bokero pa dito, grabe. Pamilya talaga sila ng motor, mga Cutie Pies. Si Madam, maraming pasalamat po sa pag-imbita. Naka-mayo mayo gentry. Alright mga Cutie Pies, kung nakatulong tong video na to, please paki-like. At kung mahilig kayo sa mga ganitong content, alam nyo na ang gagawin nyo. Makikipindot na lang yung subscribe button, please. So ang isa sa pinakamagandang superbike ngayong 2021, mga Cutie Pies, ang Kawasaki ZX10R. See you sa next content. Ciao. It's the year, kid. You gotta just go